Eh, paano pag hinahanap? Ha? Paano pag Ayun hinahanap? nga, sabihin niyo po, nakakotse. Nakakotse ako Okay, ngayon. ito na po Kasi yung malayo po ano, yung ano ko. alam na po yun. So, yan. Bawal itong Akrapovic daw. At kailangan magdala ng additional muffler. So, not necessarily tatanggalin. So, okay lang daw na dalhin ko yung kotse ko na lang. So, may consideration pa rin po sila. So, salamat po. Yan, si boss. Ayan po si Doc Lloyd.